Mga salitang nauulit sa Tagalog. Galit na galit ang driver. The driver is very angry. Kitang-kita ko siyang sumimangot. I could clearly see him frowning. Gutom na ang aso. The dog is very hungry. Matabang-mataba ang pusa. The cat is very fat. Malayong-malayo ang bahay ko. My house is very far. Pagod na ako. I'm very tired. Basang-basa ka na ng ulan. You are soaking wet from the rain. Bihirang-bihira siyang umalis ng bahay. He seldom left the house. Kumukuti-kutitap ang ilaw. The light is flickering. Araw-araw ko siyang nakikita. I see him every day. Dapat pantay-pantay ang pagtingin mo sa kanila. You should look at them equally. Bihasang-bihasa siyang magturo. She is well-versed in teaching. Patay na patay sa'yo si Lila. Lila is deeply in love with you. Sariwang-sariwa ang isda. The fish is very fresh. Sanay na sanay ka nang magtrabaho. You are so used to working. Oras-oras ka na lang naglilinis. You keep on cleaning every hour. Sama-sama kaming umalis. We left together. Inip na ako. I'm so bored. Tuwang-tuwa si Mama nang makita ako. Mama was so happy to see me. Hirap na ako. I am having a hard time. Takot na takot ako sa ipis. I am so scared of cockroach. Dinig na dinig ko ang kanyang tawa. I could hear his laughter. Sawang-sawa na akong marinig yan. I'm tired of hearing that. Piling-pili ang mga kalahok. The participants were carefully selected. Puting-puti ang kanyang suot. He wears very white. Kanya-kanya silang kuha ng pagkain. They took food for themselves. Huwag kang makinig sa mga sabi-sabi. Don't listen to rumors. Litong-lito na ako sa nararamdaman ko. I feel very confused. Ihing-ihi na ako. I really have to pee. Sukang-suka na ako sa nangyayari. I'm sick of what's happening. Taon-taon kaming nagbabakasyon. We go on a vacation every year. Gandang-ganda ako sa kanya. I really love her. Mahal na mahal ka ni Faye.
Faye loves you so much. Manghang-mangha ako sa mga ilaw. I was so amazed with the lights. Tuwid na tuwid ang poste. The pole is very straight. Sobrang pawis na pawis ka. You are so sweaty. Awang-awa ako sa nangyari sa kanya. I feel sorry for what happened to him. Abalang-abala ako sa mga gawaing bahay. I am very busy doing household chores. Matagal-tagal na din tayong nagsasama. We've been together for a long time.